Guys, ayan, medyo maaga tayo ngayon. Puntahan natin si Roderick Chavez ng Santa Cruz, Kipayo sa Zone 3. Ayan, punta natin siya kasi sabi niya may hindi siya nakakalakad. So titingnan natin kung anong sitwasyon niya ngayon. Then sabi niya parang gusto niya ng upuan kasi yung dating gravity chair niya putol-putol na yung tubo. Kaya pasyalan natin siya, tingnan natin kung ano ang pwede natin maitulong sa kanya, kung bibilan ba natin siya ng bagong gravity chair o ikukumpuni lang natin yung kanyang upuan. So tara, puntahan natin, agahan natin para hindi pa masyado mainit. Tara. Sabi malapit lang daw siya ng barangay hall. Payo, so mahapot kita igdi. Kaya na harong na Elik. Nanay, saan pong harong ni Elik na Chavez? Si Roderick po. Sa tindahan po sa Inutan. Ito pong nakaluwas, may nagluwas ng naka-green. May trimobile po. Sige po. Si Roderick pong Chavez, itong na nakakalakaw. Iya. Laki niya, no? Kasi ano ko disabled na anong kanama? Oo, na PWD din ako. Sa akin ni Lilia. Subali Yan nahulog. may mga paroy na yan ng ano. Nahulog po pala sa nyug yan. Ay, anak man ano. Yung hanggang nun niya dahil na nakakalakaw. Ay, iyo po. Ilyong na yan. Ilyong po kung ano ang sitwasyon. Nahulugan ng kanyog. Nahulog pa siya. Sarap lang na Sa balyo. Sige po. Sige po, tadumanan ko po. Yan, bloom yan yung may mga paroy. Basta yung katawang kaya. Iapot mo tayo na yan. Sige po. Salamat po. Salamat po marami. Yan. Subali yaw na sa may kadakol na paroy na ito. Ngayon pwede magapot. Saan ang harong ni Elik na Chavez? Ayan. Salamat. Ano po yan hilang mo? Polio. Puong pakan ika, aki pa. Sarong taon pa sana. Ngunyan po, pirang taon ka na po ngunyan? 40 plus po. Pero ang tsura mo, pero 30 years old lang. Ayun, hirap mo ni nanay ang sitwasyon ni nanay, polio. So, sarong taon ka pa sana, iyon na po yan ang sitwasyon mo. Then may inatamang kang Duwang inaong isa ko magtugang ina ako sa kasakit. Tugang kan ina ako pinatamang ko. opo. So, maanasin na niyan, garadana po. Tugang ko duyo na ako sa rayo. So, siya po nagsusuporta sa imo. Tataraan. Si mga pagtarait po. Salamat sa mga pagtarait, mo buot. Yan ang sitwasyon ni nanay. Si Simon po may butihing ano dyan. Na matabangan si nanay. Ano po pangangay po mo na yung kaso? Yun pagkakan. Pagkakan lamang po kisira bagas, kung anong pwedeng pangangay po. Tapos si nanay, pigtatagoy siya pa man sa diri niya. Naghugas niya. Kasi nanay ko niya abutan ta. Ang kapuha niya lang talaga, ang pang surusugpon. Panira. Ayan. At least, igulamang grocery si nanay, pang surusumpay. Ayan. Kasi gusto magtabang. Si Nanay Lourdes. Hindi po yan sa Kipayo, Calabanga, Camarines Sur. Sumalog na kita sa harong ni Elik. May ido. Yaw sa Elik. Yeah. Na ano si Elik? Elik! Kamusta? Oh. Ayun na ang sayo mong tukawan. Sanglihan ta na yan. Ayan si Elik. Iyo. Kamusta? Ano nangyari sa'yo mo? Kansuarin pa. Kansuarin lang yun. 2016. Liwalay na din. So, kan mahulog ka sa nyug, yun na ang nangyari. Dahil na kinanaulian. Oh.
Maria ito medyo nakakaburbalyo ka. Hindi talaga. Bubuhatong ka. Oh my God. Kasi payo lang ang nahirap. Okay. Kaya kung dahil mo nababasa pag Yan ang sitwasyon kang gravity chair ni Elik. pag medyo May po mga kayo- gagod. pag medyo po kayo itong overload ng Ay, ano. So, si nanay ko din, may araw din kaya. Pag nababasa di, kasi bigla diaper naman siya. pag nag-overload. Oo. Nagtatakla ito mga, sa mga bat-bat. Pero anong taon ng mga aki mo? Si Matoa mo? Second year high school naman. Oo. Grade 6 na si Pandua. Kabutas ako sa nayo, kumasagahan. E nahulog ako dahil ko araw kung paano So nawarang ka ning ulirat ano? Walang kanimalay. Kung ano si posisyon mo si pagkaulog. Nag-aram na lang ito. Nag-aram na lang. So ano nang kinukulog mo patong mahulog ka? Silikod talaga. Sili yung abaga ko. Talaga na-trigger si spinal cord mo ano? Biyawang po ako sa hospital na. Hindi ko nag-care out. Nilang payo. So ano sabi kang doktor? Ano pang pinaka-chances sa 5 taon na yan? Pwede pang ma-dar sa therapy? Sabi ko si doktor, hanggang sa 3 taon. Therapy talaga. Kailang mindful support. May pang suporta ta. Ang pag-therapy ba ngunyan? 850, 500, 300. 350. Oo. Itong para-therapy kung taga-pag-recast. Alas 3 oras na siya. Pero ang namati mo kapag therapy ka, tapos ang naging resulta, yun na nga niya, nahiro mo ng kamot mo. Nahiro mo ng... Kung ano, dahil ko nagkakakaling sa dito. Dati payo lang ang nahiro mo ano. Ngunyan, yung tirong pati kamot. Nagkakaroon na ako, nakakahurot na ako. Kaya lang, dati dahil ko nagkakapugol ko sa harap. Ibungit na, yun nagkakapugol na ako sa So, but sabihon, kung dire-diretso, regular ang sa imong therapy, may posibilidad na pwede kang makatindog, makabalyo sa imong higdaan. yung puto dati, ang bitis ko dahil ko siya nahiro, dahil ko siya. Okay, ano, so may improvement siya pag may therapy, ano. Sana may magtabang na masuportaran ka sa therapy. Ako pang pag Iyo. sabi ko, mapahog ako sa mother chip. Sa mother chip, pag-love mo. Kasi hindi kaya. Kaya lang ang budget naman baka masuba-suba talaga sa Madre Seton. Tulungan daw niya, naglating pa rin. Nagpahog ako sa So nagbalik ka sa BFC. hindi po, itong nag-okay lang si pagmatik ko. Okay. So bali na ICU ka pa, si mga kasarabay mo, figuro luwas. Mayo ng hinangos. Kailangan nakasurvive ano. Pangyayari. Ang sitwasyon ni Elix D. Baya isa nalik, may herak ang mahal na Diyos. Babalikan ta ka. Babalikan ta kay D. Hi guys! Yan, magandang umaga po. Maaga na naman tayo ngayon kasi ihahatid na natin to kay Elik. Yan, kay Roderick Chavez ng Santa Cruz, Ipayo, Calabanga, Camarines Sur. Yan. At siyempre, nagpapasalamat tayo kay Congressman Gabby Bordado at kay Vice Mayor Victor Dibilla dahil sa pagpapadala ng pambili nitong gravity chair. At siyempre, may dala rin tayo kay Ate Lourdes. Yan, nag-grocery pack para sa kanyang pang-araw-araw na konsumo. At ang pinakamagandang balita po ngayon, mga kabarangay, napansin po yung video natin kahapon ng Peña Francia Suburban Naga Eagles Club. Ayan, yung aking pong mga kuya. Ayan. Ayan. Ngayon,
Ang sabi po ng aking mga kuya sa Eagles Club, po-focus sila sa pagtulong kay Ilik dun sa kanyang mga pangangailangang esensyal. At siyempre, yung kanyang pagte-therapy. Kasi, halos 5 taon na po kasi hindi nakakalakad si Ilik eh. Simula nung mahulog siya nang umakit sa sanyog. Ngayon, nung una, na ICU siya, hindi niya nagagalaw yung ulo niya. Tapos, nung tinetherapy siya, so napansin niya na nagalaw niya na yung leeg niya. Tapos, yung kamay niya, nagalaw niya na. Then, nakakakain na siya mag-isa. So, ibig sabihin, may improvement pag may therapy. Ngayon, kumo kinakapos siya ng pang-therapy sa kanya, so, natigil yung pagte-therapy. Kaya, naisipan po ng Peña Francis Suburban, Naga Eagles Club, na tulungan siya sa paraang ma-therapy siya. So, yun ang pinakamagandang balita diyan. Kaya abangan natin yung tulong po ng ating mga kuya ng Peña Francia Suburban Naga Eagles Club. So, tara, ihatid na natin to kay Ilik at kay Nanay Lourdes itong kanilang mga pangangailangan. Tara, doon tayo sa Kipayo. So, bali punta na tayo ng Kipayo. Hatid na natin si gravity chair ni Ilik. Kasama natin si Kirk. Hi, Kirk. Wait, maray baga. O, lipat na ka rin din. Yung charger, yung tanan akong ganyan na. Lipat na ka rin din. Pinadalang itong pambakal ni Congressman Murdado sa kani Vice Mayor Victor Villa. Kasi mabi pa kami na. Tapos ang target may talaga nahiling si Vince yuta ni kang mga kuya ko sa Naga Eagles Club Suburban. Yan. Ay may laki diyan. Sabi ko. Nay, gumali po. Oh, lipat na ka dito. Ayan.
Lipat ka na. O, saan? Dapat. Ay, kina, pumalit yung buhat ako. Alulay ka na pala eh. Yan. Di ba? Tapos, ano na po yan? Ito naman sa ay lipat na. Ay, hawak. Ayos na yan. Napakaligid. Ayos na. Tapos, isunod na dyan. Isunod na sila na yun. Salamat po. Katawan. Ayos. Halika po yung perang taon. Tapos, medyo hiningan ako naman. O tapos, ang laban din yan, ano ka, ini-therapy. Ano, manap kitang pahagi na mag-therapy ka. Para at least ng mga kamot mo, mayroon mo, baka kakang ka na, sulo. Ayan. Hiningal ako. Salamat po. Ayan. Pasalamatan ta si Congressman sa si Vice Mayor Vic Divilla sa pagpadala kang pambakal kayan. Kaya may bago na si Ilik ng Tukawan. Ayan. Ano, Ilik, muna ko eh. Taas naman ang kamot, ano? Sige. Sige po. Nay, salamat po. Salamat po. Oh, hindi na muna. May bagas ini, kumpletong kung ano-anong nakakalaw sa ligid. Nagupod ng puno pagbumbaw. Iyan po. Ngunyan, bako pa rin natabang hindi mo mamarabot pa. Natut yun na lang sa imo. Ano? Wow. Papatandan maglaba. Sige po. Sige po, madawag kami, mabalik na lang po tro pag iba ng tabang ginagawa.